Today, I'm with a man who needs no introduction. We have with us the one and only Mr. Bongbong Marcos. At lumipas na ang magdamag, madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan, gumiti na ang pag-asa, sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay. Ay, nag-video ko sa'yo. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Ang gabi nagmaliw ng ganan, at lumipas na ang magdamag, madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan, gumiti na ang pag-asa, sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Punong-puno na naman ang nakaraang linggo sa mga pangyayari sa politika. Marami sa mga katanungan natin ay nabigyan na ng sagot dito sa mga pangyayaring ito. Ang aking partido ay nakipag-alyansa at humingi ng suporta para kay Bongbong Marcos at para sa akin. Matapos kong tanggapin ang inyong hamon at panawagan. Tiwala ako sa binuo naming pagkakaisa na unity ni Mayor Inday Sara at sa pinagbuklod naming layunin
na ituloy ang mga magandang nasimulan ni Pangulong Duterte para sa ating bansa, ay magiging matagumpay tayo sa inaasam nating pagbangon at kaunlaran. Ang layunin natin ay hindi lamang ituloy ang mga magagandang nasimulan ni Pangulong Duterte, kundi ang mas pagbutihin at mas palawigin pa ang mga ito. Ganun pa man, ito ay simula pa lang sa isang mahabang biyahe patungo sa tuluyang pagbangon natin bilang isang bansa. Speaking of biyahe, yan nga ang pag-uusapan natin ngayon. Marami na talagang gumagawa nitong mga caravan na ito, mga red day na sinasabi nila. Ganyan din ang pinakitang puwersa ng ating mga supporters sa Cebu. Meron pa sa Kalinga. Yung Laguna ay talagang dumudumog talaga ang ating mga supporter. Meron din sa Mindanao, sa CDO. May nagtanong naman sa akin kung nakita ko daw ba yung mamang nahulog sa pickup truck. Ay, hindi ko nakita nung caravan, pero nakita ko yung video. Pero bilib naman ako si ating kaibigan, talagang pinapasikat niya na wala siyang tama. Ang ganda nga nung sagot niya sabi nga niya, basta Marcos supporter, kahit babagsak, babangon muli. Bumagsak pero bumangon muli para sa bagong pag-asa. EDM solid. Isang mama pa, nakamotosiklo, ay nakapulang t-shirt. Pero ang ginawa niya, sumulat siya sa papel na solid BBM kami, tapos dinikit niya dun sa likod niya. Inalam namin kung sino siya. At nagulat kami na yung taong yun, ang pangalan niya, Benigno Aquino. Who would expect that a very passionate Marcos supporter would be named Benigno Aquino? Dumadalas na ang pagsasagawa ng mga caravan at motorcade sa iba't ibang parte ng ating bansa. Dati nakikita ko lang ito sa video at saka sa mga padala ninyong mga picture. Pero nung nagpunta ako sa Batangas, nung nakarang linggo, naging bahagi na ako sa mismong caravan. Nagulat ako dahil hindi namin i-expect na gano'n. Ang aming schedule, nagdati lamang, tayo pupuntahan namin. Biglang sumalubong sa amin. Ito kadami-dami na nakapula, na nakamotosiklo at sinamahan kami. BBM! BBM! Lahat ng tao naglabasan, hindi lamang sa caravan, pati sa mga bahay-bahay nila naglabasan sila para magpahiwatig ng kanilang suporta. Yung mga biyahe namin na dapat kalahating oras lang, ang naging 3 oras. Siguro yan ang pinakamagandang 3 oras na delay. Ito ang lakas ng sigaw nyo sa araw na ito. Alalahanan nyo ay pagpatuloy nito hanggang sa mga pinaharangan hanggang sa bayo at pusaw ng paliko. Hanggang sa pagpilito, hanggang panos to. Sana-sana po tayo pagpangin ulit. Maraming salamat. Muli ako'y nagpapasalamat
salamat sa lahat na nagpakita ng suporta at nakikibahagi sa ating nationwide motorcade at caravan. Papasalamat din ako sa lahat ng mga sumusuporta sa ating unity. Nakasama na ngayon si Mayor Inday Sara. Mag-ingat lang po lagi at tandaan, sama-sama po tayong pabiyahe, bubusina at pabangon mo. Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs If you want to see more, remember to share, like, and subscribe. Di na baling matigas, pamumuno na likas. Basta bagay nagkukulang sinasayang na bigas. Basta ayos na gobyerno at walang tagalimas. Ako ay naniniwala na mulap na ang Pinas. Dami-daming nawala sa mga kamay ng masa. Daming napaasa ng salita at sana. Ilang taon ka bang nabulag sa iyong nabasa? Ang makikita mo ngayon ay salit ng pag-asa. Bilang kabataan na di utak animal, kami na yung kabataang sinasabi ni Rizal. Pag-usad ng Pinas ay bisikletang digital. Para lamang umandar ay tinapakan literal. Dahan-dahang nalalagas ang buaya at pikon. Huwag hayaan na masayang hangad di tatay digong. Minsan lang tayo bumoto, kaya ayusin natin. Bulag nating mata ay huwag na natin pairalin. Gising na ang Pinas at ngayon mulat na tayo. Ngayon patid na natin kung ano ang pagbabago. Ngayon ay meron na nga tayong pagkakataon na iakon ang Pinas mula sa pagkakapaon. Bagong bayan makikita natin at makakamtan. Bilang batang matalino di ko na pagtatakpan. Ang katotohanan na sa tatak ko ngayong halalan. Isa lang yung kayang mag-angat sa aking bayan. Bahagya na nga tayong nakakausap. Babalik, baba tayo sa pamahala ang makupan. Gobyerno magnanako, mandadaya, sinungaling. Karamihan ng buaya sa mundo ay dito galing. Eto na yung pag-asa na hinintay. Gamitin natin mo pagkakataon sa ating sinigay. Kaya tuluyang alisin mga piling sa ating mata. Para maging mulat ka na, malaman na, makita na. Sawag-sawa na ang Pinoy, kami nabababuyan na. Kaya doon na po kami sa may napatunayan na. Ngayon batid na namin aming dapat na gawin. Di na para sumunod pa sa sunod-sunuran din. Ako'y Pinoy, kung kaya naman mahal ko aking bayan. Hindi ko sasayangin aking boto sa halalan. Balot ako ay simbolo, mahal ko aking bayan. At ang boto ko'y pag-ibig na hindi mababayaran. Ising na ang Pinas at ngayon mulat na tayo. Ngayon batid na natin kung ano ang pagbabago. Ngayon ay meron na nga tayong pagkakataon na itakot ang Pinas mula sa pagkakapaon. Bagong bayan makikita natin at makakamtan. Bilang batang matalino di ko na pagtatakpan. Ang katotohanan na sa tatak mo ngayong halalan. Isa lang yung kayang pagtanggap sa aking bayan. Ising na ang Pinas at ngayon mulat na tayo. Ngayon batid na natin kung ano ang pagbabago. Ngayon ay meron na nga tayong pagkakataon na itakot ang Pinas mula sa pagkakapaon. Bagong bayan makikita natin at makakamtan. Bilang batang matalino di ko na pagtatakpan. Ang katotohanan na sa tatak mo ngayong halalan. Isa lang yung kayang pagtanggap sa aking bayan.
magbabalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. Bongbong Marcos, bigyan ng daan sa pagbangon ng ating bayan. Ang mithiin niya'y pagkakaisa, makaahon ng ekonomiya, kapit bisig para sa bansa. Bongbong Marcos, panahon na. Let us bring Filipinos back to one another in service of our country, facing the crisis and the challenges of the future together. Ay bongbong tayo, pag-asa ng bawat Pilipino. Magbubuklod sa lahing Pilipino. Bongbong Marcos itayo, nararapat na Pangulo. Tara at magkaisa, Bongbong Marcos tayo. Kay bongbong tayo, babangon ang Pilipino. Magbibigkis, magtatanyag sa lahing Pilipino. Babangon ang ating bansa, unlad ang ekonomiya. Tayo'y magkaisa, Marcos isigaw na. Join me in this noblest of causes and we will succeed. Sama-sama tayo babangon. Nanahimik ng kaisa, sari-sari ang mga insan. Ibaon na ang kasinungalingan, ulat na ang taong bayan. Kay bongbong tayo, tunay na dangal ng Pilipino. Mag-aakay, magbubuklod sa lahing Pilipino. Lahat tayo taas loob at isigaw sa buong mundo. Bongbong Marcos tayo, ang susunod na Pangulo. Ang ganda mo, ma'am. BBM.
Kaway kayo sa vlogger, may kita kayo sa Facebook mamaya. Kaway kaway! BBM! BBM! Kaway kaway! Ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. Let us bring Filipinos back to one another in service of our country. Facing the crisis and the challenges of the future together. Join me in this noblest of causes and we will succeed. Sama-sama tayo. Bababa. Ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. Let us bring Filipinos back to one another in service of our country. Facing the crisis and the challenges of the future together.
Ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklo sa ating bansa. Let us bring Filipinos back to one another in service of our country, facing the crisis and the challenges of the future together. Join me in this noblest of causes and we will succeed. Sama-sama tayo babangon. Sari-sari ang mga bintang at ngayon lamang naituunyag sa totohanang nagdaan. Ibang ang kasinungalingan, ulat na ang taong bayan. Kay Bongbong tayo, tunay na dangal ng Pilipino. Mag-aakay, magpupulot sa
Today, I'm with a man who needs no introduction. We have with us the one and only Mr. Bongbong Marcos. I'm today announcing my intention to run for the presidency of the Philippines in the upcoming May 2022 elections. I will bring that form of unifying leadership back to our country. Hangad kong ibalik ang mapagkaisang paglilingkod ng magbubuklod sa ating bansa. Tayo'y magkaisa at sama-sama tayong babangon mula sa hagupit na pandemya, babangon mula sa paglulugmok ng ating ekonomiya. Let us bring Filipinos back to one another in service of our country, facing the crisis and the challenges of the future together. Join me in this noblest of causes and we will succeed. Sama-sama tayo babangon.